traffic scheme tayo po. Speaking about closure po, yung may met ni Apo Rabang Kenyak idi Monday po, nag-apologize kanya kadi Jay surat na wrong choice of words ti kunana yung kunakmet king kwan ng mawatak ti sitwasyon na. So I was just there to remind him po nga awan powers ng agisara ti kalsada yung naka-clear met nga reply letter na ijay nga karyo ng rerouting DJ nga hang nga temporary closure. So kung naking kwa na hang kamet nga kayat nga irurumen apo hepe yung sungbatam tulata DJ anam tapno malawlawagan tayo no syakmet nagriro DJ interpellation ko ti road closure at syak no kat agabolo jay sken kano kwani. So tapno makita tayo no anati nasken talagang obrae no da kakasya nga sitwasyon. So like I said po, takil ti pinag-daydayaw ko kadito uniform personnel sa'yo to, apo, ta siyak nga may sakit kahit kumapa hindi nga agbaling nga sundalo.